Hello mga kaibigan, welcome back po ulit sa channel natin, sino si Richard. At syempre sa pagkakataong ito, kakain ho tayo ng seafood. Molus po, mga shell, along Centennial Road. Dito po tayo sa Chris Joy, Tahong at Talaba. Bukod po sa kakainin nating talaba na fresh, kakain din po tayo ng 20 sili. So yun po, para mapatunayan namin sa inyo na napakasarap ng sili, nakakapagpahaba ng buhay, at super healthy po ang sili. So halika po, kain na po tayo. Doon sa may baba, 100, 150, 200, 300. Bagong-bago. Nakakarating lang. Wala, 300. 150 na. Ayun o. Po, fresh na fresh ang talaba. Ganun. Lagyan po natin itong suka po nila. Lagyan natin ng sili para mas healthy ang kainan. Oh, sarap! Sapay. Bigay ko sa iyo mga wangko. Yun, malaki. Ito pa mga kabigal, malaki. Wow! Sili pa ulit, sili. Manamis-namis po lasa pag fresh na po pala. Saka refreshing yung lasa niya. Mapapadami pala kain nyo pag nandito na. Sarap ng mga hang eh. Lalong nakakagana. Kasi itong sili po, maganda po sa katawan ko. Yo. Mukbang na to, mukbang. Itong sili, ito mas masarap itong natin, suka. Wow! Lagyan pa ulit natin na sili ito. Tatanggal yung sipong ko maganda. Maganda sa sipon to eh. Sobrang sarap. Ang lutong na sili, ang sarap po. Angang. Ito naman po yung tuway. Tuway to, no? Tuway. Hindi natin kung kaya kong kainin to. Ngayon lang ako makakain nito eh.
Ayan, oh. Oh. Masabaw siya, ha? Oh. Masabaw. Oh, tamis. Sinipo na po ako. Masarap po pala sa ano to, suka. Sarap ng talaban mo. Try mo. Yung uhog ko tumutulo na. Pero maganda po to sa mesipon. Katulad po ng sinabi ni Dr. Willie Ong, kumain po tayo ng maraming sili, pampahaba po yun ng buhay. Kaya pa ilalagay ni Ate Rinsay dyan. Ang sarap. Ang sarap pala nito, yung hilaw po. Siyempre dito, laman dagat po, seafood, molus. So, bukod po sa talaba na kinain natin, ang mga fresh na fresh din po rito, katulad nitong tahong. Ito pong pilipit. Alam nyo ba itong pilipit ng mga bata pa kami sa ilog? Pag wala kami maulam, pupunta lang po kami sa ilog, ipipit-pitin to, susundutin ng karayom. Kakainan, di ba te, no? Tapos ito, meron din po sila ditong kohol. Ito yung native natin, no? Kohol na itim. Tapos meron ditong bagungol. Ayan o, bagungol. Tapos meron din po ritong tuway. Ito, tinesting po natin kainin kanina. Ang sarap po, matamis din. Siyempre, itong ating talaba, oyster. At saka meron nga ho pala silang tinitinda rin ditong yung mga tanggal na po. Kung gusto nyo pong hindi na kayo mahihirapang tanggal-tanggal. Ayan po. Tapos may mga tinitinda rin po silang rito, mga suka. Ate, magkano po yung mga suka nyo rito at saka yung mga sausawang iba pa? Magkano itong suka? 40 pesos lang po yan. Itong parang... Bagoong talaba po, 150 po. Ito namang... Bagoong tahong, Magkano itong bagong tao? 100 lang po yan. Ay. Mura. Dito. So bali, anong lugar po ito kung gusto nila pumunta rito? Pumunta lang po kayo dito po sa may Barangay Tabon 3, Centennial Road po. Harap lang po kami ng DB Mall tsaka Chera Hotel. Gilid po kami ng McDo. Ito po yung pangalan po namin dyan kung sakali naman pong maligaw kayo dito sa amin. Ate, maraming salamat sa mga pa-experience mo sa amin sa napakasarap na mga namang dagat na ito. At super fresh po siya. Sobrang matatamis po ang lasa. Kaya punta na po kayo rito kay ate. Nabili pa kami, masasarap. Maraming salamat po, ate.